binigyan din ng ganong klaseng diskwento dahil sa economic downturn ng panahon na yon. So marami kang pwedeng itanong sa issue na to na lumabas kahapon. Pero attorney, halimbawa, karaniwang tao ako at bumibili ako ng isang condo unit. So binigay sa'yo nakadiskwento pero walang insurance claim. Kapag binili ko ba ito, ako bilang bagong may-ari, pwede ako mag-claim ng insurance? Okay, magandang katanungan yan. Usually kasi ang developer, pag nagko-construct sila ng building or ng condominium, kumukuha na sila ng insurance para to insure against damage or halimbawa merong na-aksidente habang binibuild yung condominium, meron silang pondo para sagutin kung ano man ang liability nila laban doon. Ano? At siguro, palagay ko, meron na rin diyang insurance na nakatabi para doon sa mga mangyayari na water damage kasi yan ay nangyari sa tinatawag na force majeure. Madalas nating nadinig kahapon yan, kung pwede ko lamang ipaliwanag. Ang force majeure, yung kumbaga kagagawan ng kalikasan na walang kontrol ang tao. Halimbawa, bagyo, sunog, lindol, wala tayong magagawa dyan. So gaya nito, sinasabi ng Mega World, dahil force majeure, may bagyo, tinamaan ng matinding ulan yung unit ni Chief Justice Corona na nabili, may water damage yan na pwede kaming mag-claim ng insurance. Ngayon, kung ako naman si Chief Justice Corona at ako'y bibili ng unit na merong ganyang sinasabing water damage, syempre, pag binili ko yan, naturalmente, mas mag-iingat ako, mas kukuha ako siguro ng mas malaking insurance dahil alam ko na nagkaroon na siya ng tama. Nagkaroon na ng konting damage even before ko siya binili. So naturalmente, merong kinuhang insurance dyan si Chief Justice Corona. At mga kaibigan, kanina po ay nakikita po natin ng live feed mula po sa session hall ng Senado. Ilang minuto na lang po inaasahan natin. 1 minuto po, makalipas ang 2:00 ng hapon, inaasahan na po natin na papasok na ang mga senator judges para sa pag-uumpisa ng isa na namang araw ng paglilitis laban kay Chief Justice Corona. Nakikita po natin ang panig ng prosekusyon na handa na po, inaantay ang pagpasok ng mga senator judges. Mukhang kompleto na. At andyan na rin si Attorney Karen Jimeno, nakaabang na po para sa, I think, inaabang niya para makahanda sa press briefing. O may photo op pa sila. Andyan na rin po ang defense. Makikita po natin, nandyan na po ba si Chief Justice, si Justice Cuevas? At papasok na rin siguro siya pero wala pa doon. Any minute or any moment now, papasok na po ang ating mga senator judges. At kanina rin dun sa VIP row, nakita po natin ang usual na laging araw-araw yata ay hindi nakakamiss ng attendance dito si dating Senador Ernesto Maceda at si Kit Tatan. So, kompleto, no? I think silang dalawa mismo nagsasabi na gusto nilang pagsulatan ang mga nagaganap dito kumpara yata sa dating impeachment ni President Joseph Estrada. At nag-uusap sila ngayon ni Majority Floor Leader Boyet Gonzales. Mga preliminary siguro to, kwentuhan muna bago magsimula at kung ano i-expect sa mga magaganap. At gaya nga ng ating nabanggit, mag-uumpisa ang pagliliti sa pagpasok ng mga senator judges. Nagdatayuan na po, nandito na po, pumapasok na ang mga senator judges. Aantabayan na natin kung sa ngayon ay makakarating si Senadora Miriam Defensor Santiago na naging absent na naman dahil sa mataas na BP. Mag-umpisa po ang paglilitis sa paglalagay nitong Senate seal at sa pagsasalita nitong Senate Sergeant at Arms. So maganda na makikita rin natin, nandito na rin po ulit for the third day si Senadora Loren Legarda. Mukhang okay na po ang kanyang ina, kaya nakabalik na po siya sa Senado para maka-attend ng impeachment trial. Mukhang nire-ready na po ang gavel. Anytime ay magsasalita na po, tatawag sa order ni Senate President Juan Ponce Enrile. Tunghayan po natin ang Day 10 ng impeachment. Chief Justice Renato C. Corona is hereby called to order. We shall be led in prayer by the distinguished Senator from Bukidnon, Senator Teofisto Ginguana III. Mula sa banal na kasulatan, pinagpala ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran sapagkat sila ay bubusugin. Blessed are those who hunger and thirst for justice,
they shall have their fill. Samahan po ninyo akong manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, masdan po ninyo ang aming bansa na nauuhaw sa katotohanan, nauuhaw sa katuwiran, nauuhaw sa katarungan. Masdan po ninyo ang mga bagay na lalong nagpapatindi ng aming uhaw. Ang pagka-makasarili, ang pagka-kanya-kanya, ang pang-una sa pansariling interest bago interest ng bansa. Ang pagmamagaling, ang kayabangan, ang sinasadyang pagtatago sa katotohanan. Sa araw na ito, naririto naman po kami sa bulwagan ng Senado para sikaping mapatid namin ang aming uhaw. Ang uhaw para sa katotohanan, para sa katwiran, para sa katarungan. Pagpalain po ninyo ang paghahanap namin ng pampatid ng pagkauhaw. Pagliwnawin po ninyo ang aming mga isipan para maging mas malinaw sa amin kung alin ang totoo at alin ang kasinungalingan. Paglinawin po ninyo ang aming mga pag-unawa para maging mas malinaw sa amin kung alin ang tunay na tinig ng katotohanan at kung alin ang ingay lamang ng pagmamagaling at paglilinlang. Paglinawin po ninyo ang aming mga puso para sa lahat ng aming gagawin at pag-uusapan ay mangibabaw ang interest at pagmamahal namin sa aming bayan. Sa lahat po ito, Panginoon, maunawaan po sana namin na ang paglilitis na aming ginagawa ay bahagi ng grasya at ng pagbibigay mo sa amin ng pampatit ng tumitindi naming uhaw. Huwag mo pong payagan itapon at sayangan lamang naming ang malamig na tubig ng katotohanan na binibigay mo sa amin. Mangibabaw po sana ang katwiran sa araw na ito at sa lahat ng araw ng aming buhay. Ito ang aming hilin sa ngalan ng inyong anak na siyang daan, katotohanan at buhay. Amen. Amen. The Secretary will now please call the roll of senators. Honorable Senators Angara, Arroyo, Cayetano Alan Peter Compañero, Cayetano Pia, Defensor Santiago, Drelon, Ejercito Estrada, Escudero, Gingona, Honasan, Lacson, Lapid, Legarda, Marcos, Osmeña, Pangilinan, Pimentel, Recto, Revilla, Soto, Trillanes, Villar, the Senate President. With 19 senator judges present in the chamber, the presiding officer declares the presence of a quorum. Majority Floor Leader. Mr. President, may I ask the Sergeant-at-Arms to make the proclamation? The Sergeant-at-Arms is directed to make the proclamation. All persons are commanded to keep silent under pain of penalty while the Senate is sitting in trial on the articles of impeachment against Chief Justice Renato C. Corona. The Secretary will please call the case before the Senate sitting as an impeachment court. Case number 002-2011 in the matter of impeachment trial of Honorable Chief Justice Renato C. Corona. Mr. President. Appearances. Mr. President. The Majority Floor Leader. Before that, I move to dispense with the reading of the January 30 and January 31, 2012 journals of the Senate sitting as an impeachment court and consider the same as approved. Any objection? The Chair hears none. The journal for the January 30 and January 31, 2012 Senate hearing sitting as an impeachment court is considered approved.
ready for the appearances, Mr. President. Good afternoon, Mr. President, Your Honor. For the House of Representatives prosecution panel, same appearance. Noted. The defense. For the defense, Your Honor, the same appearance. Noted. Majority Floor Leader. Mr. President, we now call on the prosecution for the continuation of the presentation of evidence on Article 2. The prosecution may now proceed in the presentation of its evidence in chief. Sige, ikaw na, ikaw na. Ano pangalan? Ano pangalan? Ano siya? We call now, Mr. Your Honor, we now have our first witness for the day. The name is Mr. Benito Katarungan, Director of the Securities and Exchange Commission. And may we request that Congressman Ray O'Malley be recognized. He will conduct the direct examination for the prosecution. Proceed. Dr. Katarungan, please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this impeachment proceeding? Yes, ma'am. So help you God. With the permission of this honorable court. Proceed. Your Honor, please, if there are other witnesses inside the courtroom who will not be testifying, may we request that they be temporarily excluded? If there are witnesses for the prosecution who are inside the chamber as a courtroom, the chair requests that you go to the waiting room until you are called to come into this chamber to testify. Thank you, Your Honor. There is none, Your Honor. All right. Thank you. Mr. Witness, will you please state your name and other personal circumstances? I am Attorney Benito Katarungan, 64 years old, married, resident of Pasita 1, San Pedro, Laguna, and presently the Director of the Company Registration and Monitoring Department of the Securities and Exchange Commission. Thank you, Mr. Witness. Your Honors, we offer the testimony of the witness to prove the following: that he is the Director of the Corporate or Company Registration and Monitoring Department of the Securities and Exchange Commission, that he has been such Director of the said department since 1980, that his department and that the primary functions thereof include registration of corporations, partnerships, and other juridical entities, monitoring of compliance with government laws, rules, and regulations, and submission of reportorial requirements, as well as the custody of the records pertaining to corporations and other juridical entities, particularly the reportorial documents and actions taken on said corporations. Proceed and qualify your witness by letting him recite those things into the record as a basis for cross-examination by the defense if the defense so wishes. Yes, Your Honor. If I may just continue, Your Honor, he will testify on the fact of the company called Basa Guidotti Enterprises, Inc. being given a corporate franchise